Bikas en imaga, haat het ne ben Celia sa harap en parke sa 34. Kapag hende semipot Celia, hindi iwi se ben ha. Limabas ang menso is sa screen telefone. Napanghiti Celia at nachreplay kagat, pagkatapos ay bimalik sa ilalim ng kimot at nachtatawa ng makisa. Se ben ang lalaking matahal na niyang grisse. Gwapo, matalino at malalahanan, maraming baba na ang nabegani sa kanang ngiti. Isa na Celia doen. Akala niya hindi siya mapapansin lalaki, pero ngayon ay niya ay pa siya nitong makita bikas. Nakakatiwa talaga. Sa sobrang saya, niyakap niya ang kanang tedaybar at simahaf, ay ang saya-saya ko. Hindi niya alam kung dahil sa lakas ng kanang sikaf, narinig niya ang buses ni Aling Ising, ang kanang nanay, mila sa labas, Lia, anong ginagawa mo diyan sa loob ng kwarto? Alam mo bang anong oras na at hindi ka pa natutulog? Nakilat siya sa sinabing kanang nanay kaya ahat siyang bumangon at sumagot, opo, matutulog na po ako. Baka malaman pa ni nanay na nagsaselpon na ako sa kwarto. Matilok na po kayo ng mga para may lakas kayo bikas. Malapit na po akong maktapos, hiwak niyo po akong bahain. Uwana, alam ko na. Nang marinig niyang imalis na ang kanang nanay, malungkot siyang himiga sa kama at timitig sa kisama. Tert ayer kollega na siya sa Universidad ng Ekonomiya. Dahil nasa sentrum lingsot ang kanilang bahay, kasama niya ang kanang nanay mila nang makulihiw siya, pero dahil din doon palagi siyang binabantayan ang kanang nanay. Lahat ng malaki at malit na bahay sa bihay niya ay desisyon ng kanang nanay. Alam niyang ginagawa itong kanang nanay para sa kanang ikabibiti. Ayaw ang kanang nanay na makka-boyfriend siya at hindi niya pinapayagan ang kahit sinong lalaki na makkagusto sa kanaya. Ito rin ang dahilan kung bakit wala pa siyang noong boyfriend. Para sa ibang tao, Celia ay isang perpektong anak, hindi iminom, hindi khimik, simple lang manamit, pero may taste, maganda, matalino, mahalang kimanta at sumayaw. Laking sinasabing kanayang kakaibahan na Celia ay isang Maria Clara, isang babaeng may dalisay na kahandaan na walang siniman ang makakakya. Samha kanitong pagkakataon, khiminkiti na lang siya. Anong Maria Clara? Kung hindi dahil sa pagpabantayang kanayang nanay, gusto rin niyang maging normal na tao na magkaroon tinay at tapat na pag-ibig. Kahit sa pagkain, hindi siya pinapayagan ni Aling Ising na gawin ang gusto niya. Araw-araw may plano na siyang pagkain, pag-aral at trabaho para sa kanayang anak. Wala siyang pagkakataong magdesisyon sa kahit anong bahay. Madalas niyang nararamdaman na nakakakilong ang kanayang bihay na parang isa siyang robot na kinukontrol ito sa kanayang nanay. Maraming beses na niyang gustong magsalita pero sa tibang kakawin niya iyon binabaliwala lang siya ang kanayang nanay. Sinasabing kanayang nanay na dahil siya ang nakliwal sa kanaya, siya ang magdedesisyon sa bihay niya. Madalas na niyang naisipang imalis at pumunta sa malayo pero makasarili iyon. Si Aling Ising ay isa lang. Kapag imalis siya, paano na ang kanayang nanay? Iniwan sila ang kanayang tatay at si mama sa ibang baba nang malaman niyang buntis si Aling Ising sa kanaya. Siya ang dahilan kung bakit patuloy na nabibihay ang kanayang nanay. Sa tibang naisip niya iyon, nawa siya sa kanayang nanay, kaya lahat ng pag-asa niya ay nakasalalay sa kanaya. Matapos ang pagtataksel na iyon, hindi na naktiwala ang kanayang nanay sa kahit sinong lalaki. Alam niya na maraming naktangkang maging stepfather niya, pero lahat sila ay binabaliwala at kinamimihan ang kanayang nanay. At ngayon, ayaw niyang may lalaking simira sa bihay ni Lia tulad ng ginawang kanayang tatay noon. Alam niya na hindi naging madali para sa kanayang nanay na palakihin siya, pero malapit na siyang mag-22, hindi na siya bata na kailangan pang alahan ng kanayang nanay. Gusto rin niyang magkaroon ng sariling bihay at lalo na gusto niyang magkaroon ng malinis na pag-ibig tulad ng ibang tao. Hindi naman lahat ng lalaki ay masama tulad ng kanayang tatay, diba? Hindi niya pa nakita ang kanayang tatay, pero sa kwento ng kanayang nanay, alam niyang hindi siya isang mabiting lalaki at lalong hindi isang responsableng ama. Pero hindi naman lahat ganoon, diba?
King laat ay pario sa nang halang ang hamasayang pamilya na nakikita niya sa doon sa telebisyon at sa social media. Hindi siya naniniwala sa kanyang tatay pero naniniwala pa rin siya sa pag-ibig. Sabihin ang nakpatibok sa piso niya. Mahal niya sabihin at samha kinakawa nito sa kanya nitong hanakarang araw. Alam niyang inti-inti na rin nitong sinisiklian ang kanyang pagmamahal. Gusto niyang sabihin na malinot sa pag-ibig sa bahay na sinasabing makataw na laking nakpapakabalif sa kanila. Kinabukasan, mauha pa rin siyang gemising para pumasok sa eskwela. Ngayon dati nahanda na si aling isang almusal at inimin sa mesa. Pagkatapos kimain kiniya niya ang kanyang bag at handa ng imalis. Bago imalis, hindi niya nakalimitang magpaalam sa kanyang nanay. Pagkalabas niyang hate narinig niya ang buses ng kanyang nanay mula sa loob, imiwika ng mga mamaya para makakain tayo sa bahay ni Tia Marchaya. Upo. Sumagot siya at madaling imalis. May lakad siya kay Ben sa parke sa 34. Pagkatapos ng klase, hindi siya imiwikahat at pumunta sa parke tulad ng napakasunduan. Pagdating niya doon, nakita niya itong nakatayo. Nakasuot si Ben striped na polo shirt at pantalon. Hindi niya maiwasang tumitig dito. Tumingin si Ben sa kanyang relo at tumingala samha di madan. Masaya niyang inayos ang kanyang biyog at madaling timawit ng kalsada. Pagkakita nila sa isa't isa, sabay nilang sinabi, Ben. Leah. Napatawa silang dalawa. Nakimiti siya at sinabi, ang taho mo na bang naghintay, Ben? Soraya, pinawikaming lating aming giro. Okay lang, Leah. Kararating ko lang din malikabok dito, pasok tayo sa loob ng parke. Tumanga siya at pimasok silang dalawa at imipo sa bench malapit doon. Sa sobrang lapit nila sa isa't isa, bimilis ang tibok ng peso ni Leah. Biglang nagsalita si Ben, napagod ka ba sa klase? Natiwa siya sa pag-alala nito kaya sumagot siya, hindi naman. Nagreport kasi ang ibang gripo kaya nakinig lang ako, kaya hindi ako masyadong napagod. Ano nga pala ang sasabihin mo sa akin? Tumingin siya sa mga mata nito habang naghihintayang sagot. Timahimik si Ben at nagsalita, uwan nga pala, may sasabihin ako sa iyo. Bimilis ang tibok ng piso niya. Tumingin si Ben sa mga mata niya at sinabi, Leah, pwede bang morgen tayo? Sa sobrang halat, natiwa siya sa pagtatapat nito. Maraming beses na niyang pinangharap ang sandaling ito, pero hindi niya akalaing matutupad ang kanyang pangharap. Himinga siya ng malalim para kontrolin ang kanyang nararamdaman. Gusto niyang tumalon sa saya. Dahil hindi siya sumasagot, nagtanong si Ben, Leah, nakikinig ka ba? Kimama siya at nakimiti, o nakikinig ako. Pwede bang ilitin mo? Leah, pwede bang morgen tayo? Hindi na siya nakisip at tumango na lang. Niyakap siya ni Ben, ito ang pinakasama-asam ni Leah. Niyakap din niya si Ben ang pag-ibig na ito ang laki niyang inaasam. Ang lalaking mahal niya ay naktapat na sa kanya. Imilag siya sa balikat nito, hindi niya makakalimutan ang sandaling ito. Niyakap ni Leah ang kamay ni Ben at sinabi, ang saya-saya ko, parang panaginip lang. Hinaplos ni Ben ang kamay niya at magsasalita sana pero tuminok ang cellphone niya. Nahilat si Leah. Tumingin siya sa kanyang cellphone at natakot. Dahil sa pakikipag-isap niya kay Ben, nakalimutan niyang pinapayvi siyang kanyang nanay. Mag-alas 7 ng gabi, bihira siyang imiwing gabi na tulad nito, pero kapag hindi siya sumagot sa tawag, makakalit ang kanyang nanay. Madaling limayo si Leah at sinagot ang tawag. Halit na buses ni aling isang ang narinig niya, alam mo bang anong oras na at hindi ka pa imiwi? Nasaan ka? Sino ang kasama mo? Alam niyang halit ang kanyang nanay. Kamado siyang sumagot, nasa eskwela pa po ako. May pinapakawa po kasi sa amin kaya kinailangan kong makipag-isap sa aking kaklase. Iwi na po ako. Talaga ba? Kapag nalaman kong nagsisinungaling ka sa akin, lagot ka sa akin.
Timeretsu kasa bahinitia in mersai nagientai kami doen. Opu. Pinatai nia ang tawag at nakalala. Habino at pinapawina siya ang kanayang nanay. Imanga siya nang malalim. Nakalala sabin at naktanong, anong problema? May nangyari ba? Naintindihan ni Ben kung ano ang nangyari kaya sinabi niya, pinapalwi ka na ba ni Tian? Suray nakalimitan ko. Audit na kita. Iwag na baka malaman po ang aking nanay na kasama kita. Seminut na lang si Ben sa sinabi niya. Nakpalam si Lia at imalis. Timingkan siya kay Ben na nakpapalam sa kanaya ay mikuno lang siya. Pabola non kanayang nanay ang kanilang relasyon. Peminta siya sa bahay ni Tian Mersay at narinig niya ang kanilang isapan. Hindi mahanda na masyado mong binabantaan si Lia. Malapit na siyang mag-22. Baka mapresire siya. Hindi siya mapresire. Gusto ko lang na maging ukay siya baka mangyari sa kanaya ang nangyari sa akin. Timachal si Aling Isang. Imiling sa Tian Mersay at sinabi, iwag na nating pag-isapan ang nakaran, malaki na siya. Hayaan mo siyang magdesisyon sa bihay niya, hindi mo naman siya pwedeng kontrolin habang bihay. Nawalan pasan sa si Aling Isang at sinabi, iwag kang makialam sa bihayang anak ko. Dahil naktatalo na sila, simakaw sa Lia, andito na po ako. Timahimik si Aling Isang at Tian Mersay. Itinirong nanay niya ang ipuan sa tabi niya at sinabi, imipo ka na at may sasabihin ako sa iyo. Tahimik sirang sa minut. Pagkalpo niya, tiningnan siya ni Aling Isang na halit. Naksalita sa Tian Mersay, iwag mo siyang pakalitan, kararating niya lang. Timahimik ka, tatanungin ko siya. Naktanong ang nanay niya, saan ka galing at ginabi ka? Sinabi ko na po sa inayo, nakipag-isap ako sa aking kaklase. Alam niyo naman po na malapit na akong magtapos kaya marami po akong ginagawa. Hindi ka ba? Nagsisinungaling sa akin. Hindi po, totoo po ang sinasabi ko. Tweede niyo pong tanungin sa kaklase ko po siya. Dahil nabanggit niya sa hindi na siya pinahirapan ng nanay niya. Naksalita sa Tian Mersay, iwag mo na siyang tanungin, napagod na siya sa pag-aaral. Kimain na tayo. Biti na lang at tinilinghan siya ni Tian Mersay kaya hindi na siya tinanong kanayang nanay, pero simula pa lang yun, hindi niya alam kung paano niya itataho ang relasyon nila ni Ben sa kanayang nanay. Nang habang yun, pagkatapos niyang gawin ang kanayang taktang aralan, naktate siya kay Ben gusto niya itong tawagan pero baka marinig ang kanayang nanay. Hindi soundproof ang kwarto niya kaya maririnig nito na masaya siyang nakikipag-isap kay Ben biglang tinanggal ang kanayang kimot. Nakilat siya at naluk ang kanayang cellphone. Nanay. Si Aling Isang ang naktanggal kimot niya. Nakinala ito at naktanong, may tinataho ka ba sa akin at nakilat ko nang makita mo ako? Bakit? Kailangan pa bang kimatok bago pimasok sa kwarto ko? Kailan pa naking kailangan na kimatok bago pimasok sa kwarto mo? May tinataho ka sa akin, diba? Ibigay mo sa akin ang iyong cellphone. Wala po, wala akong tinataho sa inayo. Hindi ako naniniwala. Ibigay mo sa akin ang iyong cellphone. Kiniya nito ang kaniyang cellphone. Naluk ang kaniyang cellphone at nakaroon itong makahit sa screen. Nakanga siya nang malibak at sinabi niya, nanay naman, hinilat niyo ako kaya nasira ang aking cellphone. Nakonsensaya si Aling Isang, bakit ka kasi naktataho sa kimot? Masisira ang iyong mata. Ipatanggan mo ito bikas at ibigay mo sa akin ang iyong cellphone, matilok ka na. Imalis ito at sinarado ang pinto. Tiningnan ni Lia ang kaniyang cellphone. Hindi siya nalilingkot dahil nasira ang screen nito, nalilingkot siya dahil natakal ang kanilang isapan ni Ben, pero dahil doon ligtas siya. Natakot siya nang isipin niya kung ano ang mangyayari kung malaman itong kaniyang nanay. Kinabukasan, suminut siya sa sinabing kanayang nanay at ipinayos ang kanayang cellphone.
Pachkatapos, benira nie ang laat, mensohe, tawag, at ang nimero ni ben kabisado nie ang nimero ni ben kaya ukay lang no biro niya itu. Samha sa minut na araf, pachkatapos ang klase, nakikita sila ni ben sa parke sa 34. Masaya siya samha sandaling kasama niya sa ben hindi niya inisip ang mga problema niya. Kasama niya sa ben nakaging tutu siya sa kanang sarili. Hindi siya pwedeng imivinang habidol baka machinala ang kanang nanay. Alam na ben na mahirap ang nanay niya kaya naintindihan niya siya. Hindi niya kinakawa ang kahit anong bahay na mahirap para sa kanaya. Hindi nila kinakailangan na makita palagi talat ng ibang makasintahan, nakisap lang sila tungkol sa kanilang bihay at 30 minuto lang sila nakikita. Pagkatapos ay bumabalik siya sa kanayang bahay. Karawan niya noon. Gusto ni aling isang nakimain sila sa isang restaurant. Gusto ni Lia na kasama niya sa ben sa espesyal na araw na yaon. Nachdate sa ben, tweede ko bang makipagkita sa akin. Andito ako sa labas ng bahay niyo. Nakilat siya sa mensahe na yaon. Nandun sa ben. Paano kang makita siyang kanang nanay? Binasa niya ang mensahe na yaon at hindi siya makasagot. Nachdate ilit sa ben, 2 minuto lang, hindi kita ipapakita sa iyong nanay. Naghintay ako. Tumingin siya sa mensahe at sa kanang bahay. Wala ang kanang nanay. 3 minuto lang ang layong gate. Napunta siya sa gate. Narinig niya sa ben na sinasabi, Lia. Lia, andito ako. Pumunta siya kay ben na nakatago sa likod ng pino. Inisip niyang alam na ben kung saan siya dapat maktago para hindi sila makita. Nang makita niya sa ben, ngumiti siya at sinabi, ang tagal mo na bang naghintay? Kahit gaano katagal, hihintayin kita. Ngumiti siya. Hinaplos ni Ben ang kanang muka at kiniha nito ang isang bulaklak at tedaybar, maligayang karawan sa iyo. Pakiramdam niya ay siya ang pinakamasayang tao sa mundo. Kiniha niya ang harahalo at niyakap sa Ben at sinabi, salamat, ginilat mo ako. Walang animan, girlfriend kita. Gusto sana kitang dalhin sa isang restaurant pero alam kong mahirap ang iyong nanay kaya ganito na lang. Okay lang, masaya na ako sa harahalo mo. Bigla niyang narinig ang kanang nanay na tinatawag siya, Lia, anong ginagawa mo diyan? Magbihis ka na, malalate na tayo. Nag-alala siya at sinabi, andiyan na po si nanay, kailangan ko na pong pimasok. Baka pakalitan niya ako. Sige, makisap tayo mamaya. Opo, alam ko na po. Mag-ingat ka sa pag-ibig. Pagkasabi nito, tumakbo agad siya sa kabilang kalsada. Ayaw niyang malaman kanang ina, kaya itinahumina niya ang bulaklak at tedaybar sa isang sulokong bahay bago kalmadong pimasok sa loob. Nakita siyang pimasok, naktida ang kanang ina at naktanong, saan ka galing? Wala po, nagpahangan lang po ako sa labas para makinawan. Bigla kang nagkaroon ng magpahangan. May itinatago ka ba sa akin? Paminsan-minsan kailangan ko rin pong magpalamang ang ilo, nay. Alam niyo na po ang lahat ng tungkol sa akin, paano pa po ako magtatago? Mabiti kang hanuan. Sige, magpalit ka ng damit. Ihintayin kita dito. Opo. Masaya siyang pimasok sa kwarto at pimiling isang eleganteng damit. Nakanga siya ng maliwag, bitina lang at hindi nagtanong ang kanyang inahayang dati dahil natatakot siyang hindi niya mapigilan ang sarili at biglang sabihin ang totoo. Pagkatapos magbihis, naglagay lang siya ng konting lipstick dahil wala siyang masyadong imperfeksyon sa kanyang balat. Lumabas siya at nilok ang pinto ng kanyang kwarto. Tara na po, nay. Ngunit hindi pa natatapos ang kanyang sinabi, natagalan siya nang makita ang kanyang ina na hawak ang bulaklak at tedaybar na bigay ni Yoma sa kanaya. Nakilat at hindi alam ang sasabihin, sinakawan siya ni Aling Elena nang walang awa, ano to, Elena? Sabihin mo sa akin, kanino galing an? Sabihin mo. Hanggang kailan mo an itatago sa akin? Yaon. Ako. Milang nagtanong ang kanyang ina, sabihin mo.
My boyfriend Kaba. Bakit mo ako niluluko? Wala po akong inililihim sa inyo. Ano ito? Saan galing tong tidaybar at belaklak? Tiyak na rehaluan sa karavan mo. May nakita ka sa labas no. Sasabihin mo ba o hindi? Pagkasabi nito, ibinagsak niya ang belaklak sa sahig at isa-isang nalaklak ang mga petals. Nang makita ito, nasaktan si Elena at napalia, inay. Bakit niyo ginagawa sa akin aan? Anong kasalanan of belaklak at ginaganito niyo? Maliban sa mga binili ko at mga tita mo, lahat ng iba po ay dapat itapon. Tumingin si Elena sa matang kanyang ina, sabihin niyo sa akin, may boyfriend na ako, diba? Hindi siya sumagot at tumakbo agad sa kwarto at isinara ang pinto. Naririnig pa rin niya ang tawag ni Aling Elena, Elena. Elena, sabihin mo sa akin. Hindi ko ito palalampasin. Sa loob ng kwarto, nakaiga siya sa ilalim kimot habang patuloy na imahos ang kanyang haliha. Bakit siya tinatratong kanyang ina ng ganito? Wala naman siyang ginagawang mali. Hindi ba siya pwede magmahal? Anak siya ang kanyang ina. Bakit? Bakit pinipilit ng kanyang ina ang lahat sa kanyang bihay? Paano siya gustong mabiyahin kanyang ina? Nang habang yun, kahit anong sabihin ni Aling Elena, hindi siya lumabas ng kwarto. Nilok niya ang pinto at ikinilong ang sarili sa loob. Paulit-ulit na nakriring ang mga mensahe ni Yomar kaya gustong gusto niya itong makita. Gusto niyang ikwento sa kanya ang lahat ng pahirap na matagal na niyang kinikimkim. Ngunit ngayon wala siyang ibang magawa kundi ang umiyak ng mag-isa. Kung magkikwento siya, mag-alala lang ito. Bandang hating gabi, may kimakatok sa pinto, tok. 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 Kasabay nito ang buses ni Aling Elena, Elena, diyan ka na lang ba sa loob? Lumabas ka na at kimain. Timahimik siya. Milang nagsalita ang kanyang ina, makikitong ka ba para labanan ako? Sabihin ko sa iyo ang tungkol sa pag-ibig mo, pipigilan ko talaga. Pinalaki kita mila pagkabata, dahil lang sa isang lalaking walang kiwenta, gusto mo na akong labanan. Dahil hindi siya nakikinig, halit na imalis si Aling Elena. Si Elena naman, wasak na ang kanyang puso. Sa loob mismo ang kanyang pamilya ay ikinakilong siya, hindi na niya kaya. Kinabukasan, hindi pa rin siya lumalabas ng kwarto, halit na halit si Aling Elena, kaya kinuha niya ang ekstrang sisi at binuksan ang pinto. Nang makita siya, sumakaf siya, binigyan kitang pagkakataong imamin sa akin, pero hindi mo ginawa kaya wag mo akong sisihin. Hindi pa siya nakakapagriyad, kinuha na ni Aling Elena ang cellphone ni Elena na malapit doon. Parang namatay siya, hindi niya akalaing abot sa ganito ang kanyang ina, nasaktan niyang sinabi, ibalik niyo po ang cellphone ko. Kung hindi ka makikinig sa akin, milan ngayon lahat ng gamit mo ay kukontrolan ko. Lumabas siya at isinara ang pinto. Ngayon kinuha ng kanyang ina ang kanyang paraan ng komunikasyon. Matagal na ring pinatay ng kanyang ina ang wifi, kaya walang silbi ang kanyang laptop. Napaupo siya sa kama, hanggang kailan niyo po gagawin ito sa akin. Nang tangaling yun, kahit gutom na gutom siya, ayaw pa rin niyang lumabas. Dinalan siya ni Aling Elena ang pagkain sa kwarto, ngunit hindi niya ginalaf. Kung ayaw makinig ang anak sa ina ang magpapabaya. Napilitang magpababa ang kanyang ina. Elena, kimain ka na, lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabibiti mo. Dahil lang sa belag na pag-ibig noon, handa kang sumiway sa akin. Nakasandal lang siya sa pader at tahimik. Milang nagsalita si Aling Elena, hindi mo ba ako mahal, Elena? Iniwan na tayong iyong ama noon, ngayon gusto mo rin ba akong iwan? Sa pintong ito, tumingin si Elena sa kanyang ina na may malungkot na mga mata. Nakikita niyang medyo payat na rin ang kanyang ina, kaya medyo nova siya. Ngunit naalala niya ang paraan ng pakikitungo sa kanyang ina kapon, masakit sa kanya at hindi siya makapagsalita. Dahil walang nangyari, halit na sinabi ni Aling Elena, sige. Kung gusto mong makitom din ako.
King hende ko kakan, hendi rin aku kakan. Nang marinag itu nakaramdam siya ang takot. Isa lang ang kanayang ina, mahal niya ang kanayang ina, nahinadol sa pagkontrol nito, nakakaramdam siya ang presira. Alam niyang determinado ang kanayang ina, hahawin niya ang sinasabi niya. King hanwen ha, para na siyang isang walang itang na luwag na anak. Hindi siya sumagot, dahan-dahan siyang limapit sa mesa, dahan-dahan siyang kimihang isang kitsorang kanan at isinibo. Nang makita ang kanayang anak na sumasinot, masayang sinabi ni Aling Elena, napakasaya ko na sumasinot ko sa akin. Tandaan mong ibisanan. Pagkatapos makbilin, limabas na siya. Kinakain niya ang bawat kitsorang kanan na may liha, hindi niya alam kung hanggang kailan makpapatuloy ito. Kinianan kanayang ina ang kanayang cellphone, hindi niya makontak si Yomar. Nakaiha lang siya sa kama at lumibok sa isang haluang makaisipan. Hindi niya alam kung dahil ba tinignan ang kanayang ina ang kanayang cellphone, bigla siyang imipo sa tabing kanayang kama at mahinaong naksalita, alam ko na ang tungkol sa lalaking pinupormahan mo. Isa lang siyang estudyante sa ikapat na taon, walang trabaho, hiwalay po ang hamahalang, bakit mo hustong-husto siyang makatilihan? Hindi niya akalaing malalaman kanayang ina ang impormasyon nito ng hanuan kabilis. Dahil hindi siya nakriyat, milang naksalita si Aling Elena, tiyak na hindi kita papayahang makatilihan siya. Sabihin ko sa iyo ang papakasalan mo sa hinaharap ay ako ang pipili. At siya, mas mabiti pang tapisan mo na sa lalong madaling panahon. Sa pentong ito, hindi na niya mapigilan ang kanayang sarili at naksalita, inay. Ang tungkol sa pag-ibig ko, wag niyo pong pakialaman. Paano niyo po ako gustong mabihay? Bakit sa lahat ng bahay, kayo ang naktidisasayon? Hindi niyo po ba gustong malaman ang inaisip ko? Naintindihan niyo po ba ang nararamdaman ko? Lahat ng ginagawa ko para sa ikabibiti mo. Malaki ka na, may sarili ka ng pakpak kaya gusto mong gawin ang gusto mo, diba? Pinapalalanan lang kita, ang tungkol sa iyo, ako ang maktidisasayon. Ano ang gagawin niya? Hindi siya sumagot at tumalikod. Ayaw niyang milang masangkot ang kanayang anak sa bahay na tulad ng pag-ibig, ang bihayang kanayang anak, siya ang bahala. Sa panahong ito, hindi pinapayagan ni Aling Elena si Elena na limabas ng bahay, ang haaralan niya sa eskwelahan ay tinitulungan ni Clarita. Hindi niya makontak si Yomar, hindi niya alam kung ano ang ginagawa nito, lalabas siya nito. Pagkaroon ilang araw, nakbago ang pakikitungon kanayang ina sa kanaya, mas mabait pa ha ito. Hindi na niya binabanggit ang tungkol sa kanila ni Yomar at pinapayagan pa siyang limabas kasama si Clarita. Nakilat siya nang makita ito, akala niya ay nakbago ng isip ang kanayang ina at hindi na siya mahigpit na kinukontrol kayang dati. Ang tangang bahay ay nang matanghap niya ang cellphone mula sa kanayang ina, lahat ng text mensahe sa zalo at numero ng telepono ni Yomar ay nabira na. Nakaramdam siya ng panghinayang, nahinit sa pag-ihaling kanayang ina, alam niyang mangyayari ito. Himingi siya ang tulong kay Clarita para kontakin si Yomar. Nang hapong yun, nakipagkita siya rito sa parke. Nang makita si Yomar, lahat ng pahirap sa nakalipas na panahon ay biglang naklaw, tumakbo siya rito at niyakap ito ng mahigpit, matagal na niyang hinihintay ang sandaling ito. Nalilinot siya sa kahalakan, biglang may himila sa kanaya. Natagalan si Elena. Iba sa inasahan niya, noong walang awa si Yomar. Naktatakang tanong niya, anong ginagawa mo, Yomar? Imakbang patras si Yomar. Parang hindi makapaniwala si Elena, nilalayan siya nito. Bago pa siya makapagsalita, sinabi ni Yomar, Elena, imiwi ka na, wag mo na akong puntahan. Ano-anong ibig mong sabihin? Hirap na hirap akong makapunta rito para makita ka, bakit ka? Imiwi ka na, wala na tayong pag-isapan. Ano ba ang sinasabi mo? Walang pag-isapan. Ilang araw na tayong hindi nakikita, hindi mo ba ako naalala? Alam mo bang miss na miss kita? Bakit ka nagsasalita ng kanan? Elena, dati kitang mahal, pero pansamantala lang aun.
Hende tayo angkop para magkaroon pan matagalang relasyon. Sana maintindihan mo ako. Yomar, anong ibig mong sabihin? May sinabi ba ang nanay ko sa iyo? Wag kang makinig sa sinasabing nanay ko. Tutuan kang pinintahan akong nanay mo pero Elena gusto lang niyang mapabiti ka. Tama ang nanay mo, hindi tayo bahay. Wala pa akong may pagmamalaki para suportahan ang bihay mo. Dapat kang mag-focus sa pag-aral at maghanap ng maayos na trabaho at ang kaligayahan mo ay wala nang kinalaman sa akin. Natagalan siya sa sinabi ni Yomar, isang panahon lang silang hindi nakapag-isip, pero bakit ganun kabilis nagbago ang ugali ni Yomar? Ang sabi mo kanina, pansamantala lang ang nararamdaman mo. Totoo ba yun? Imakpang siya patras na parang hindi makapaniwala sa kanyang naririnig. Anong nangyayari? Hindi ako naniniwala, may hindi pagkakanawan. May problema ka ba? Sabihin mo sa akin, makikinig ako, pwede kitang tulungan, pero wag mo namang sabihin sa akin ang mga salitang an. Elena, wala akong problema. Lahat ng sinabi ko ay totoo, wag ka nang makisip ng kung ano-ano at saktan ang sarili mo. Timinsan si Yomar sa kanaya at milang nagsalita, gusto ko ring sabihin sa iyo na alis ako kasamang isang taga-norte para magtayong negosyo. Tama ang nanay mo, ang tong walang maayos na trabaho ay magpapahirap lang sa kanayang nobaya. Hindi na siya sumagot, tumalikod na ito. Pinanuit niya itong limayo habang naninigas ang kanayang peso. Ang daming nangyari na hindi niya inasahan. Gusto niya lang itong makita para sabihin dito kung ano niya ito kamas. Ngunit bakit ang natanggap niya ay walang awa na pagpapalam. Wasak na ang kanayang peso. Niyakap niya ang kanayang dibdib at patiloy na imahos ang kanayang haliha, nasasaktan siya. Akala niya ay nakahanap na siyang tong tinay na nakmamahal sa kanaya, ngunit namimila na ang kanayang mata. Nakisa lang siya sa parke ng ilang oras hanggang sa may pimasok na si Ritay Huart at nakpolala sa kanaya na imiwi. Pagdating niya sa bahay, iba ang ugali ni Aling Elena kapag nakikitang imiwi ng habi ang kanayang anak, pinayahan lang siya na magpalit ng damit at matilog. Pagkakita niya sa kanayang ina at nalala ang sinabi ni Yomar, napalihas siya at sinabi, Nanay, may sinabi ba kayo kay Yomar? Papasok na sana siya sa kwarto nang marinig niya ang tanong kanayang anak, mahinaon siyang sumagot, sinasabi ko lang ang totoo, pero hindi ko akalaing basta-basta lang siyang susinod. Hindi ka dapat mag-alala sa lalaking aun. Kung hindi siya handang protektahan ang pag-ibig niyo, magiging katilatin siyang isang lalaki doon. Naintindihan niya, ang lalaking tinutukoy kanayang ina ang kanayang ama, ngunit hindi siya sumasang-ayon bakit kailangan niyang magtisa. Nang makita ni Aling Elena ang kanayang hitsira, milang nagsalita, gusto ko lang mapabiti ka. Mabiti na ring nahiwalay kayo, ipapakilala na rin kita sa anak ng isang mayamang lalaki dito. Lalong natagalan si Elena sa sinabing kanayang ina. Nanay, bakit kayo naktid sa saun nang hindi humihinging permiso sa akin? Kinihintayin pa kitang sumagot, akawin iba ang negosyong ito. Ayaw kong magsalita ng marami, pimayak na ang pamilya nila sa kasal. Noong ina, ayaw kong basta-basta kang mahmahal dahil natatakot akong makakita kang masasamang lalaki, pero nakisip akong ngayon. Ang pinakamagandang bahay na dapat gawin ay ang mahanap ng mabiting asawa bago yaon. Pagkatapos mong magpakasal, maaari ka pa ring magpatiloy sa pag-aral, kung hindi kita papayahang gawin ang gusto mo, hindi ako papayag. Inay, nakikialam kayo sa kaligayahan ko. Sinasabi niyo na gusto niyong mapabiti ako. Naisip niyo ba kung magpakasal ako at hindi ako magiging masaya para niyo rin akong tinitilak sa impyerno? Hindi pa natatapos ang kanayang sinabi, isang malakas na sampal ang dumapo sa kanayang mukha. Niyakap niya ang kanayang mukha na namimila na at hindi siya makapaniwala, hindi siya sinasampong kanayang ina noon, pero ngayon ay hindi siya nakatubiling sampalin siya ng ganito. Tumilo na ang kanayang liha. Nakaramdam siya ng pagkabigo, sinabi niya habang imayak, sige.
King Ganoon ang bihai ko ay kayo na ang mahtide sa saun. King mabihai man ako umamatay, na sa enayo na havaniyo ang gusto niyo, hindi na ako magsasalita pa. Pagkasabi nito, tumakbo siya sa kwarto at nilok ang pinto. Hindi alam ng kanyang ina nang sabihin niya ang hasalitang iyon, tinay na namatay ang kanyang peso. Iniwan na siya ni Yomar, ngayon wala na siyang tiwala sa bahay na tinatawag na pag-ibig. Mas mabiting sundan na lang ang gustong kanyang ina, sabihin niya, wala na siyang pakialam. Nang kasaminot na araw, ikinilong niya ang sarili sa kwarto. Paminsan-minsan ay pinapalalanan siya ni Aling Elena na kimain nakikipag-isap sa kanaya, ngunit karamihan ay makakwento tungkol sa kasal. Dahil nakita ng pamilyang lalaki na si Elena ay isang mabait na baba, matalino at maganda, gusto nilang magpakasal ng mabilis. So ngayon nahanap ang kasal. Ang kanayang asawa ay si Truno, kilala na niya ito dati pero sa antas lang normal na pagkakaibigan, mayaman ang pamilya nito, sino ang hindi nakakalam. Hindi niya alam kung bakit pimayag ito sa kasal na ito, at siya naman nakikinig lang sa pag-ayos ng kanayang ina, bahala na ang lahat sa hinarap. Sa araw ang kanayang pagpasok sa bahay kanayang asawa, lahat ng sinabi ni Aling Isay, ang kanayang biyenan, ay kinakawa niya, ngayon para sa kanaya, hindi na sa kanaya ang bihay na ito. Akala niya pagkatapos niyang magpakasal ay makakapagpatuloy pa rin siyang mag-aral sa kolehiyo, ngunit nang sabihin niya ito, tumitol si Aling Isay, hindi pwede. Ngayon ay asawa ka ng pamilyang ito, magfocus ka sa paghawang iyong responsibilidad bilang isang mabiting asawa at biyenan. Kiniya ka namin sa pamilyang ito dahil alam namin ikaw ay isang masipag na akma sa isang taong abala sa trabaho tulad ni Truno. Sa tingin ko bago ka maging asawa, sinabi na sa iyo ang iyong ina ang tungkol dito, diba? Nakalihan si Elena. Malinaw na sinabing kanayang ina na pagkatapos niyang pakasalan sa Michiel, makakapagpatuloy siya sa kanayang pag-aral na may dagdag lamang na asawa. Makakapagpatuloy siya sa kanayang bihay tulad ng dati. Bakit sinasabing ngayon itong kanayang biyenang baba? Nagsasinanghaling ba ang kanayang ina para lang pumayag siya sa kasal na ito? Pero wala nang saysay kung ngayon niya lang napagtanto. Hindi pa siya nakakasagot ng sinabi ni Rosana, ang kanayang hipag, tama ang sinabing nanay ko. Isang malaking karanghalan na napanghasawa mo ang kiya ko. Kung gusto mong magpatuloy sa pag-aral, sino ang makakawang bahay? O gusto mo kamang tratiyan ka na parang prinsesa para lang masiyahan ka? Hindi nakakatiwa ang hasalitang kanayang hipag. 2 taon lang ang tanda ni Rosana sa kanaya at nag-aral din ito sa kolehiyo, pero kung ano ang nakikita ni Elena ay madalas itong limaban sa klase, himig-himig kasama ang makakaibigan buong hobby at madalas na maharbo ang pananamit. Pero hindi ito pinapangharalan ng kanayang habiyenan o asawa kaya nanahimik na lang siya. Nang marinig ang sinabing kanayang hipag, mahina lamang siyang sumagot, hiwag kang magsalitang hanan tungkol sa akin, nagtatanong lang ako. Kung gustuin makamahalang ni Michiel na manatili ako sa bahay ipanghampanan ang aking tungkulin bilang manihang papayag ako. Gumaan ang ekspresyon sa mukha ni Aling Tessie at sinabing, mabiti. Natitiwa akong naintindihan mo. Maglito ka ng pagkain malapit nang imiwi ang asawa mo. Hindi nakisip ng labis si Elena at nagtungo sa kusina. Isa na siyang may asawa at ito ang habahay na dapat niyang gawin. Nang habang yun, imiwi si Michiel mula sa trabaho. Pagkapasok niya sa bahay, nilapitan siya ni Elena para talinghang dalan ang kanayang kakamit at inihanda ang kanayang tsinelas. Kahit nakita niya ang kanayang pagiging malalahanan, hindi siya nagsalita at dumiretso sa loob. Pagkatapos niyang maligo, nakita niyang puno ng masasarap na pagkain ang mesa. Sinabi ni Aling Tessie sa kaniyang asawa, tapos ka nang maligo. Halika na, kimain na tayo, hinihintay kong lahat. Limapit siya at imipo sa mesa, kumiyang kanan si Elena para sa bawat isa. Tinanghap na Michiel ang kaniyang kanan, tumingin sa paligid at nagtanong, wala pa ba si tatay? Sinabi niya na mayroon siyang business trip para sa ilang araw, siguro ilang araw pa bago siya makabalik.
Tumango lang siya pagkarinig nito. Normal ang pagkanhanghang sa simahaf si Rusana, Diyos ko. Ang anghang naman nito. Alam mo bang hindi ako kimakan umanghang? Nakilat si Elena at dali-daling nachtemplang isang basong tibak at ibinigay kay Rusana. Iminom si Rusana ng ilang lahok at nakpakitang nainis na ekspresyon na sinasabing, hindi ka ba marinong maglito? Hindi mo alam kung ano ang hindi ko kinakain, anong klaseng manighang ka. Dali-daling nakpaliwanag si Elena, pasensya na hindi ko alam na hindi ka kimakain manghang, sa susunod lilitain kita ang ibang ilam. Marami po akong ilam na masarap, ito ang kainin mo. At kimia siyang isang pirasong tadang at inilakay sa plato ni Rusana, pero bilang kapalit sa kanayang kabaitan, itinapon ni Rusana ang tadang sa saik at halit na sinabi sa susunod. Sinira mo ang hanak ko sa pagkain. Inis niyang kiniya ang bak niya at timalikot at imalis. Patiloy na tinawag siya ni Aling Tesi, Rusana, kimain kami na bago ka imalis. Nang makita ang pag-ihaling kaniyang hipag ay miko si Elena sa mesa. Hindi niya inasahan na magiging masalan si Rusana. Sa hili dimito siya ipang maging manighang pamilya ni Don Onifu kung hindi nagsasalita ang kaniyang kamahalang at asawa bakit siya pahirapan ni Rusana. Nang makitang kanang biyenang baba na imalis si Rusana, hindi siya natiwa kay Elena sa susunod na maglilito ka, mag-ingat ka, hindi mo'is kimain si Rusana bihira lang siya makakain kasama ang buong pamilya. Sinira mo pa ang kanang loob at imalis, hindi ako natitiwa dito. Ikaw ang kanang ate, maliban sa pag-alaga sa iyong asawa at mga biyenan, dapat mong bagang pansin si Rusana, medayo isipota siya, hiwag mo siyang pansinin. Ang kasalita ni Aling Tesi ay naktilot sa kanayang kalitihan. Hindi pa siya katahol na manighang, kaya paano niya matatandaan ang ikali at paron pagkain bawat isa. Lalo na tipag lang niya ito. Kahit ganito ang kanayang inaisip, itinaho niya lang ito sa kanayang peso. Tumango si Elena at sumagot, opo, susubukan ko sa susunod. Sa buong hapinan, isa o dalawang panghanghusap lang ang sinabi ni Michiel at hindi nakialam sa pakitan nila ni Rusana. Akala niya ay magsasalita man lang siya para ipagtanggol siya, total mag-asawa na sila at dapat magprotektahan ang mag-asawa sa mga ganitong sitwasyon. Nang habang yun, nakaiha siya sa kama at patiloy na inisip ang nangyari kagabi. Timanhan siya kay Michiel. Mayroon siyang ihalinahimik sa takiliran. Ngayon ay nakatalikod siya sa kanaya. Hindi niya alam kung tulog na siya o hindi. Mahina siyang nagsalita, tulog ka na. May problema ba? Sagot ni Michiel. Inipod siya at kimihang inan, inilakay sa kanayang kandanghan at isinandal ang kanayang kamay dito. Imarap siya sa kanayang asawa at nagtanong, may isang malit akong tanong, bakit kabaliktaran ang ikali ni Rusana sa iyo? Bukod pa rito, nakikita kong bihira siyang pakalitan ng iyong ina kahit na may kinakawa siyang mali, tulad ng nangyari kanina. Imarap sa Michiel sa kanaya at malamang na sumagot, hampanan mo lang ang iyong tungkilan. Bakit ka nagtatanong? Gusto ko lang maintindihan daw magkapamilya tayo para malaman ko kung paano pasayan ang iyong kamahalang at kapatid. Tumahimik ka na lang at gawin mo ang iyong trabaho. Hindi mo kailangang pasayan ang lahat at ipinapalala ko rin sa iyo, hiwag mong pansinin kung anong sasabihin o ikikilos ni Rusana. Matilok na tayo. Pagkatapos sabihin iyon, milis siyang tumalikod sa kanaya. Hindi talaga maintindihan ni Elena ang tong ito, at mila nang ikasal sila, maliban sa kasal ay nakita niyang ngumiti siya, pero hindi na siyang nginitian ilit. Madalas niyang inisip na mabiti na rin iyon dahil wala naman siyang espesyal na damdamin para sa lalaking ito. Noon pa man, ang tong pinakamamahal niya ay si Nestor, pero iniwan na siya ni Nestor kaya hindi na mahalaga kung sino ang dumating pagkatapos. Madalas na nasa business trip si Don Onifu kaya bihira siyang nasa bahay. Sa katinahan, mila nang dumating siya sa bahay na ito, mabilang lang sa daliri ang bilang beses na nakita niya ang kanayang biyenan. Kaya mahirap sabihin kung ano ang kanayang ikali.
Nang araw na iyon naglilinis siya sa paligid ng bahay tulad ng dati. Habang abala siya sa makakamit sa likod ng hardin, bigla niyang narinig ang tawag ni Aling Tessie, Elena, Elena. Nakilat siya at tumakbo sa labas. Pagkakita sa kanya, sinabing kanyang biyenang baba, pumunta ka sa supermarket para ibili akong ilang gamit, para makapagluto akong masarap na pagkain para sa tanghalian, Ivy ang ama mo ngayong tanghalian. Opo, pipenta na po ako. Pagkasabi nito, nagpalit siya ang ibang damit at mabilis na nagtungo sa supermarket. Bihira siyang makipag-isap kay Don Onifu pero nang makita niya ang ikaling kanyang asawa, nala niyang hindi siya madaling pakisaman. Sinibikan niyang madali ipang mamili at makabalik ipang makapaghandang pagkain. Habang pumipili siyang makakalay sa seksang organik, narinig niya ang buses ng isang baba sa likiran, Elena, Elena. Tumalikod siya at nang makita niya ang tao, masaya siyang sumagot, iyay Tita Betay, namimili ka rin po ngayon. Tinitahan siya ni Tita Betay mila ilo hanghang po at piniri siya, ibang iba ka na nang mag-asawa ka. Maka kang mas matanda. Mila nang kasal mo, hindi na kita nakikitang bimisita sa akin. May asawa ka na kaya nakalimitan mo na ako. Hindi naman po. Sa susunod na may oras ako, dadalaw ako sa inayo, tandaan niyo po. Isa na lang po ang nanay ko tapos gusto niya akong ipakasal kahit. Ayos naman ako dito para hindi na siya makalala. May dahilan ang nanay ko kung bakit niya ako pinakasalan dito, hiwag niyo siyang sisihin. Opo, alam ko po. Kailangan ko ng madali ipang makawi at makapagluto para sa pamilyang asawa ko. Saka na bimisita ka kapag may oras ka. Nang makawi siya, nakita niyang nakaupo si Don Onifu sa sala. Nagsalita siya, magandang hapon po. Tumingin sa kanya ang kanyang biyenan at tumango. Pareho silang kanyang asawa. Tumingin siya sa paligid at hindi nakita si Aling Tessie, kaya sinabi niya, maupo muna kayo dito, magluluto akong tanghalian. Walang sinabi, kinuha niya ang kakamit at nagtungo sa kusina. Sa pakisap sa pagitan ni Don Onifu at Aling Tessie, narinig ni Elena, gumigimik na naman si Rosanna buong gabi at hindi umiwi. Nainis na sinabing kanyang biyenang lalaki. Sumagot si Aling Tessie, bihira ka sa sabay kaya wala kang oras para pahalitan siya. Lalaki siya pero mas nakalala kaysa sa akin. Dapat ko siyang palalahanan na makbukas sa kanyang pag-aral, dahil kinakawa niya ang gusto niya kaya hindi siya magtatagumpay. Iwag kang mag-alala, bata pa siya. Hayaan mo siyang magsaya. Sumahil na ang bahala sa trabaho, kaya sasabihan ko na lang sumahil na tirian si Rosanna ang makakasanaan sa pagnanegosyo. Gawin mo ang gusto mo pero kung patuloy siyang magsaya, hindi ko ipapamana sa kanya ang animang bahaging aking kapagpabahagi sa kumpanya. Narinig na ni Elena ang lahat. Hindi niya inasahan na magiging matibid si Don Onifu. Hindi nakapagtataka na narinig niyang sinabing kanyang ina na isa siyang kilalang tao sa mundong negosyo. Ang isang mahisay na tao tulad niya ay may isang mahisay na anak na lalaki tulad ni Michiel. Lumalabas na hindi pinoprotektahan ni Don Onifu si Rosanna tulad ng inaisip niya. Akala niya tatlo lang sila sa hapinan ngayon dahil nagtatrabaho si Michiel at sa hobby pa Ivy. Habang kimakain sila, biglang pimasok si Rosanna at mukhang lasing, na halos hindi na makalakat, at amoy alak. Nang makita siya ang kanyang biyenang baba, mabilis siyang tumakbo ipang alalayan ang kanyang anak at nakalalang nagtanong, Rosanna, saan ka galing at bakit ang dami mong nainom? Pagkatapos ay lumingon siya kay Elena at malakas na nagsabi, bakit ka nakatayo lang diyan? Tulungan mo akong dalhin siya sa kanyang silid. Nagmadali si Elena na tumakbo pero bago pa man siya makakawang animan, simahaf si Don Onifu, hayaan niyo siyang himaga diyan. Hindi marinong imiwi ang baba na himahimik. Imiwi pa siya sa ganitong kalagayan. Nagpapaya lang siya sa akin. Nang marinig ito ni Rosanna, halos hindi na siya makalakat at limapit sa kanyang ama at nagsalita sa tunong isang lasing. Wala kang karapatang husgahan ako, may karapatan akong gawin ang animang gusto ko.
Sumali rinsi aling tesi para ipachtang ho ang kanayang anak, lasan na siya, hindi ka ba nak alala kung bakit siya iminom ganito karami. Anong klaseng ama ka? Dapat ko tanungin sayuhan, anong klaseng ina ka? Mali na siya pero ipinaktatang ho mo pa. Wala na akong masabi sa inyo. Halit siyang dimiretso sa salit. Nakalihan si Elena at hindi alam kung ano ang dapat gawin nang simahaf si aling tesi. Elena, bakit ka nakatayo lang diyan? Talanghan mo ako. Nilapitan niya si Rusana para dalhin sa kanayang silit, pero nang mawakan niya lang ang kanayang katawan, hindi nakatibilang itilak siya ni Rusana, limayo ka sa akin. Wala kang karapatang hawakan ako. Ang aksidenteng pakbaksak ay nagresulta sa malakas na paktomang kanayang siku sa sohag. Simamangot siya at nakpakitang sakit. Nang makita ito ni aling tesi, sinabi niya, hiwag na lang. Ako na lang ang magdadala sa kanayang silit. Wala talagang tumitulong sa akin sa bahay na ito. Tiningnan niya ang 2 taon na imalis at hindi nakapagsalita. Namamaha na ang kanayang siku. Hindi niya alam kung ano ang ginawa niyang malis sa 2 taong ito kung kaya't kinasisiklaman nila siya. Kung minsan ay mainit at kung minsan ay malamig si Don Onifu. Bihira siyang mapansin ni Michiel. Laking pinapakalitan siya ang kanyang ipah. Elena, hindi niya talaga alam kung may halaga ba siya sa bahay na ito. Hindi ba sinabi ni aling tesi na gusto niya siyang maging manihang dal isa siyang masipag at malalahanin na tao? Ginagawa niya ang kanayang tengkilan pero bakit patuloy niyang kinakampihan ang kanayang anak na baba at binabalewala siya? Hindi naman masaya ang bihayang pagiging manihang sa isang mayaman na pamilya. Papakabi pa lang nang abala siya sa pagliligbit makakamit sa aparador nang biglang may kimatok sa pinto, tuk-tuk-tuk. Nakmadali siyang buksan ang pinto at walang iba kundi ang kanayang biyenang lalaki. May kailangan po kayo. Nang makita ni Don Onifu ang kanayang mahalang na pakikali, sinabi niya, pipinta ilit ako sa isang business trip sa loob ng ilang araw. Mag-ingat ka sa bahay. Alam ko na ang nangyari kaninang tanghalian. Ikaw ay bago pa lamang dito kaya napinta ka sa masamang sitwasyon. Hindi naman po pero ngayon pa lang po kayo nakabalik, alis na naman po kayo. Gusto ko lang magpaalala sa iyo. Ikaw ay pamilya na hiwag kang magsasabing kahit anong alam mo sa ibang tao. Walang mabiti sa paklalantat ng iyong kakainan sa iba. Alis na ako baka mahili ako sa aking flight. Mag-ingat po kayo. Imalis siya ipang iadit siya sa kate. Wala si aling tesi na tutulog pa rin si Rusana. Naisip siya tungkol sa kaniyang kasalita. Natatakot pa siyang sabihin sa iba ang alam niya. Pero hindi naman siya nakkikwento sa iba. Lalo niyang napaktanto na ang nangyayari sa pamilyang ito ay hindi madali. Palakang pinaalahan ni Don Onifu ang kaniyang reputasyon. Alam niyang ang kaniyang sinabi ay isang babala. Pakawin ni Michiel na handa siyang masarap na hapinan. Walang sinabi si Michiel at dimiretso sa banayo. Dumating si aling tesi sa pintuan at nang malaman niyang imalis na naman si Don Onifu, simahaf siya, hindi ko nakikita ang aking asawa at anak. Nakakainis. Para lang hotel ang bahay na ito sa kanaya gustong imalis basta-basta lang. Tahimik si Elena at hindi nangkas na magsalita. Nainis si aling tesi, bakit ka nakatayo lang diyan? Nasaan ang asawa mo? Bakong ibilang po siya, naliligo po siya. Gising na ba si Rusana? Natitulog pa po siya. Anong klaseng ate ka? Oras ng hapinan pero hindi mo siya ginising para kimain. Nakakainis ang hataw dito sa bahay. Dimiretso siya sa loob. Nakatayo lang doon si Elena at hindi nangkas na magsalita. Nakakatakot si aling tesi kapag halit siya. Pakiramdam niya ay target siya para sa kanayang halit. Sa lahat ng oras ibinibento niya ang kanayang halit sa kanaya. Hindi niya alam kung kanino siya sasabihin. Hindi masaya ang pagiging manihang sa isang mayaman na pamilya.
Pagkatapos kimain naglig betsiya at bimalik sa kanayang silit. Naririnig niya ang tibig na imagos mila sa banayo. Nakapos siya sa gilid van die tydtable. Dahan-dahan niyang binuksan ang drawer at kinihan band uit. Nang matamba siya na maha ang kanayang siku. Habang nahanap siya ang paraan para ilagay ang band uit sa kanayang sugat, narinig niya ang isang buses mila sa likiran, madalas ka na bang mailog. Hindi siya sumagot at patuloy na hinimas ang kanayang braso. Bigla siyang limapit sa kanaya, dahan-dahan kiniha ang isang buting gamot mila sa mesa. Hindi maintindihan ni Elena ang nangyayari nang makita niyang biniyat siya ni Michiel at biniyat siya sa kama. Ano ang ginagawa mo? Ano ang iniisip niya? Pagkasabi nito, kimiha siya ang cotton swab, dahan-dahang naglagay ang gamot sa kanayang sugat. Habang ginagawa ito, sinabi niya, sabihin mo sa akin kung masakit. Napakahan bawat kilos niya. Sobrang lapit nilang dalawa sa isa't isa kaya nagkaroon siya ang pagkakataong titigan ang kanayang mukha. Napakagwapo niya. Kimerba ang salok ng kanayang bibig. Nangyari ito at imiling-iling siya, hindi pwede. Anong ginagawa mo? Bakit akong humingiti sa kanaya? Nang makita ni Michiel na patuloy siyang imiling, sinabi niya, hindi ka ba pwedeng tumahimik? Pagkatapos ng ilang sandali, maingat na binalitan ni Michiel ang kanayang siku. Tahimik siyang naglakbit. Tiningnan ni Elena ang kanayang sugat at tiningnan si Michiel. Sa kaibitiran kanayang peso, napansin niya na dapat siyang makisip ilit. Marahil na kiniha ni Maria ang kamay ni Jose at ngumiti, salamat. Hindi komportable binawi ni Jose ang kanayang kamay. Timahal siya, pinatay ang ilaw at sinabi, matilok na tayo. Kinabukasan, maaga siyang imalis para magtrabaho. Pagay pa lang siya sa rooftop para magsampay ng sinit-sinot na tuminog ang doorbell. Dali-daling bumaba si Maria para buksan ang pinto at nakilat nang makita si Aling Marta na nakatayo sa harap ng bahay. Nay, kailan po kayo umakyat? Bakit hindi niyo po ako tinawagan? Naki, hiwag na, baka makabala po ako. Hindi naman kalayan ang bahay natin dito. Inabot ng hanang ang ilang sipot ng hamit sa kanaya at pimasok na walang tigil sa pagtatanong, nandiyan ba ang kamakilang asawa mo? Imalis po sa papa para magtrabaho sa labas at sa mama naman po ay imalis din. Naki, ilang beses ko na bang sinabi sa iyo, dapat mong itiring ang biyenan mo bilang sarili mong ina. Hiwag kang magsasabing motor-in-love, naririnig mo ba? Opo. Timinghan si Aling Marta sa paligid ng bahay at pumilip, taman ha ang naging desisyon ko na ipakasal kita rito. Mayaman pala sila, kaya mas huminawa na ang bihay mo. Timahimik na lang siya. Bihira lang dimalaw ang kanayang ina, kaya paminta siya sa kusina at nahiwang isang platong pritas. Nang ilapag niya ito sa mesa, sinabing kanayang ina, mukhang masimisay ka pa sa paglilito mila ng mag-asawa ka. Natitiwa ako para sa iyo. Nasan si Jose, nagtatrabaho na? Opo, maaga po siyang imalis. Habang nag-isip sila, narinig nila ang iritadong buses ni Aling Termila sa labas. Maria, anong ginagawa mo at hindi ka pa nagwawalis ng bakiran? Kung paano ko iniwan ang bakiran kanina, hanuin pa rin pagbalik ko. At ang kimot na nilaban kagabi, naisampay mo na ba? Habang nagsasalita, dimiretso siya sa loob ng bahay. Nang makita si Aling Marta na nakaupo sa sofa, sinabi niya, ay dimalaw pala ang biyenan. Ngayon pa lang siya dimalaw, hindi man lang sinabi sa akin ni Maria. Kararating ko lang din hindi rin ako nakpalam kay Maria kaya hindi niya alam. Iwag mo siyang sisihin. Sa pagkakataong ito, nagsalita sa Maria, sige na po, magkwentihan mina kayo, at maglilinis na lang po ako. Ahat na pimahil si Aling Tere, Naki, hiwag na. Bihira lang kayo makita, makisap na lang kayo. Sa kanaan. Nag-alangan siyang tumingin sa kanayang ina. Nang makita ito ni Aling Marta, sumingit siya, hayaan mo na siyang magtrabaho, biyenan. Sa iyo siya nakatira, kaya may karapatan kang itisan siya.
King my malisi ang genawe, sabihin mo sa akin at papangaralan ko siya. Ang galing mo palang magpalaking anak. Wala naman akong sinasabi laban kay Maria, pero kanyan ang sinabi mo, susundan ko na lang. Alam ni Maria ang kanyang lugar kaya lumabas siya. Bagamat medyo malungkot, hindi niya makawang makalit sa kanyang ina. Alam niyang sinabi yun kanyang ina para ipakita sa kanyang biyena na pinalaki siyang mabiti, at isa pa, ang kanyang sinasabi ay palahing itus na hindi niya kayang tanggihan. Saglit lang di malaf si Aling Marta at nakpalam na kay Aling trabaho imalis. Bago imalis, pinangharalan pa siya ang kanyang ina na alahan ng mabiti ang pamilyang kanyang asawa, paglangkiran ang hamahalang asawa, at iwag sumagot kahit anong sabihin. Tumango na lang siya ng paulit-ulit dahil hindi niya kayang siwain ang kanyang ina. Halos kalahating taon na rin siyang naniniran sa pamilyang ito at sa loob ng panahong yaon nasaksihan na. Niya ang maraming bahay na nangyari dito, dahil hindi siya mausisa, hindi na niya ito pinapansin. Isang bahay lang ang patuloy na nakpapaisip sa kanya. Taliwas sa pagmamadali sa pagkakaroon anak tulad ng ibang pamilya, hindi man lang binabanggit ni Aling Tira ang tungkol sa pagkakaroon ng apo. Madalas siyang naktataka kung bakit hindi man lang ito nakimpisang isapan tungkol dito. Hindi ba't ipinakasal siya rito para manhanak ng isang lalaking tagapagmana. Bagamat walang pagbabago sa relasyon niya kay Jose, kakunti lang ang kanilang pinag-isapan at bihira silang matilok ng magkatabi, hindi pa niya inisip ang pagkakaroon ng anak. Ngunit ang hindi pagbanggit ni Aling Tira tungkol dito ay nakdulot sa kaniyang pagtitida. Sa lugar kung saan siya nakatira, ang kababaeng bagong kasal pa lang 2 o 3 buwan ay pinagmamadali ng pamilyang kanilang asawa na magkanak, ngunit ang pamilyang kanyang asawa ay hindi siya pinipilit tungkol dito. Sa laking aman pamilya ni Don Andres na inawa na magkaroon ng isang apo na magmamanang pamilya. Bakit hindi ito ipinipilit sa kanya ni Aling Tira? Ibinahi niya ang kanyang pagtataka kay Jose. Nang marinig lang siya na banggitin ang salitang anak, lumiwag ang kanyang muka at marang nagtanong, gusto mo na ba talaga akong magkanak? Hindi naman sa ganon. Ang ibig kong sabihin, nagtataka lang ako kung bakit hindi man lang binabanggit ng nanay mo ang tungkol sa pagkakaroon natin ng apo. Hindi ba't nakakabawas itong presira para sa iyo? Siguro nga, napabayaan kita kaya mo naisip ito. Totoo na marami akong inasikaso pero kanyan ang sinabi mo pwede naman tayong humawa ng babay ngayon. Dahil sa kanyang sinabi na mila ang kanyang muka. Hindi niya akalain na ang isang taong tahimik tulad ni Jose ay makapagsasabing ganon. Imirong siya at sumagot, nagtanong lang ako, wala akong ibang ibig sabihin. Matilok na tayo. Dali-dali siyang himiga at nagtalagpong kimot. Hindi niya alam kung bakit niya ginawa yun. Nang makita niya ang kanyang reaksyon, biglang humiti si Jose, pinatay ang ilaw at natilok. Kinabukasan dahil huliday, nasa bahay sina Don Andres at Jose. Nang tanghalian, habang kimakan ang lahat, nagsalita ang kanyang biyenan, dahil nandito tayong lahat, may gusto akong sabihin sa mag-asawang Jose at Maria. Nang marinig yun, nagkatinghinan sila at tahimik na nakinig sa kanaya. Nagtataka rin si Aling Tira kung ano ang sasabihin ng kanyang asawa. Timinsan si Don Andres sa paligid at nagpatuloy, matagal na rin nang magpakasal si Maria sa pamilyang ito. Ngayon dapat na kayong makisip tungkol sa pagkakaroon ng apo para sa akin. Nakilat si Maria nang marinig yun. Madalas niyang nakikita na ang biyenan ang nagmamadali sa kanyang manihang, ngunit bihira siyang makakita ng isang biyenan na nagpabanggit ng kakanuang bahay. Bago pa sila makapagsalita, nagsalita si Aling Tira, hiwag mina nating madalin ang pagkakaroon ng anak, bigayang Diyos yan. Bakit mo sila pinipilit? Lalong nakilat siya sa kanyang sinabi. Kung tutisin, napansin niya nang banggitin ni Don Andres ang tungkol sa pagkakaroon ng anak, nagbago ang kanyang muka. Sumunod din si Ana na nakaupo sa tabi, kahit kailan naman pwedeng magkanak, kung kailan gustong magkanak, doon magkakaroon.
Bakit kailangan pang pag-isapan? Tinitigan kanang bienan si Ana at sinabi ng Marin, hiwag kang magsalita ng kanan. Pinag-aral ka namin para makapagtrabaho ka sa mga iyong kapatid. Gusto kong makakonak na ang kapatid mo para may pasa ang eman sa kanang anak. Ikaw sibikan mong matito kay Yuse dal walang makakagisto sa iyo. Nagalit siya ng marinig yun. Sa matan kanang ama palaging si Yuse ang nakikita. Pero kapatid. Inderdaad anak din siya. Simahaf si aling tere, Ana, tumahimik ka na at kimain. Hayaan mo ang iyong kapatid na magtisasaun, hiwag kang makialam. Nay, bakit palagi niyong kinakampihan sila? Wala naman akong maling sinabi. Tumahimik ka na lang at kimain. Sa pagkakataong ito, nagsalita si Yuse, kimain na tayo, magpapasaya kami ni Maria tungkol sa pagkakaroon ng anak. Kimain siya ang ilang subo, ibinaba ang kanang chopsticks, tumayo at imalis. Hindi na siya ang si Don Andres at sinabi, alam kong kaya mong magtisasaun, pero tandaan mo, hiwag mo